Wow! Okay guys, so may natuklasan kaming bagong ginagawang daanan dito. Hindi ko alam kung part pa ito ng Puyaw or Salingkob or whatever it is. Pero meron nakasulat dyan. Itong road na ito ay, sige, basahin natin. Sige, basahin natin guys. Wow! Hi guys! Welcome back to our channel. So, para akong bakla doon ah. Ulit. Hi guys! Welcome back to our channel, and for today's video, we're going off-road. So, let's go! Ang ganda talaga na, no? Yeah, daanan. Pag papakyatin mo ito dyan, siguraduhin mo may shoot ka dyan, oh. Dyan sa gihong niya pag hindi ka na-shoot. Timplang ka sa baba. Okay, trail naman tayo mga kapatid. Woo! Kung may motor ka, pwede na. Go bro. Okay, andito na tayo sa wooden bridge. Pag lumusot, yung gulong mo dyan, sigurado, hulog. Oh. Si Ante nag-chat pre, yung pinapabiling suka. Oh my. Baby, tayo buenas, bubuhatin natin yung suka. Mapag-utusan lang pala. Isa ba? Tara, bili tayo ng suka. Stop muna tayo dito. Or sa kabila na lang. Ay, pag nabigat yung ante, uncle. Pabalin dito yan, kuya. Opo. Ah. Ay, dyan po sa may kwan, pastoran. Opo. Pensa, di ba? Pensa to buo. Pincha pastora. Okay. Nung nakaraan, di tayo nakamagpan dito, no? Parang gusto ko mag-con dito, boy. Wow, no. Yay! Huwamba, yay! Para pembemba. Whoa! Woohoo! Ingat-ingat lang.
naman yan guys. So, pataas pa yan. So yan ang ating kasama, si Brother Peps. At nakikita nyo naman yan guys. So, pataas pa yan. So ingat-ingat lang. At medyo materik ang daan. Let's go! Parang Mio, wala na. Hindi mo pa alam yung mga pan dito, Bert? Na nga eh. Yung pan eh. Hindi pwede. Nakaya niya. A few moments later. Okay. Oh, ayun na. Ayun na pala yung suka eh. Suka! Shout out kay Kuya Anthony Homer. Yan, from Taiwan. I hope na panood mo na yung una kong vlog. Ngayon, mag-aala ko naman tayo. Hindi yung isa, si Zap. Zab, Trail Rab. Ha? Trail Ride. Yan. So ayan guys, after naming mag-trail, ay nagme-merienda muna kami dito oh. Ayan. So ulit, kasama natin si Brother Pepe, ang ating kasangga sa ating pagbabike. Because bike is life guys. Sarap mag-bike, bike is life. Tagline natin yan, bike is life. Yan. So silipin natin yung bike niya. Ayan guys, medyo kapit-pitak, gamin Oh, dito ay nagnakaw kami dito ayan ti parte nga ado ti danom na tapos sa kanto ket medyo nalubnak basit jay dalan so nga ajay. Han mi maiwasan ket tanong ma-enjoy may sigilatan dire-diretso. Ayan guys, so bago tayo umalis, gusto lamang naming i-shout out si Brother Ken Mishana Ancheta, kay Brother Brian Limos. Ayan, mga tropa natin yan sa pagbabike. At of course, ganun din kay Brother Jesse Pera. Thank you so much for watching my videos. And yan na nga, ganun din kay Kuya Hiram Ray Taranco. Kuya, yan, ang pogi-pogi mo. Happy birthday, malapit na birthday mo. Mama, chup-chup. Ayan. And ayan, lalong-lalo na kay Kuya Ian ng Samahang Ilocano dyan sa Umingan. Thank you Kuya for your warm support dito sa aking vlog. And I hope na umunlad pa ang inyong grupo, ang inyong samahan, at marami pa kayong matulungan. So yan guys,
thank you so much for watching my videos and syempre, ini-invite ko ulit kayo na please, huwag niyo kakalimutang i-like, i-share at i-hit ang subscribe button para maging updated pa kayo sa mga susunod ko pang mga videos. So let's go! Woo! Okay guys, so may natuklasan kaming bagong ginagawang daanan dito. Hindi ko alam kung part pa ito ng Puyao or Salingkob or whatever it is. Pero meron nakasulat dyan. Itong road na ito ay, sige, basahin natin. Sige, basahin natin guys. Local Infrastructure Program Construction of Missing Links, New Road, San Manuel, Pangasinan, Itugon, Benguet. Grabe. So meron pala tayong kwan pre. Grabe oh. So 282 calendar days. So ilang pan yan? Diba? Not more than a year. Yeah, it's kwan, almost 1 year. Punta natin. Silipin natin. Alanganin. Alanganin. Okay guys, so bagong construction going to Itugon, Benguet. Nakita nyo naman, meron na tayo ngayon bagong ruta, but hindi pa to open kasi parang bagong hukay pa lang. Feeling ko wala pang isang buwan ito na umpisahan. At ayan, ang ganda, ibang klase talaga. Okay, so yan lang ating update ngayon, no? Well, pasyalan natin to one time after 2 years or 3. So yan lang guys. At tara na ulit. Tara. Susubukan sana namin.